Di makita yung mukha. Uy, baka na hindi pa yung nagbe-video. Ganda ng oras. Tunob lagi sa break. Wait lang! Segunda lang. Na, angat yun na yung kambyada. Break ha. Kalimti. Mino lang. Nisugod ang outbreak sa coronavirus. Muna nga, they have to be in the middle of this problem na kuno na sa food surgery. Hindi lang. Di ba't pa na sa history? Hindi lang. Siyang tourist destination. Mahal mo sa Okay. Pagyasa na. Primera kayo tungason. Primera. Dito. Na. Sige. Isa kalabang. Malabang isa. Sige. Sige mo ana, una sa una timing. Sige. Na. Oh, hinay lang. Sige mo na timing. Segunda. Okay. Pag timing yan mo. Muna yung ngayon mo. Tayan. Oh, practice mo. Atak lang mo. Okay na. Start. Angat. Anak. Ay, largo. Sige, neutral. Primera kay bukat mo yun. Diferensya siya. Angat na. Oh, na diferensya siya sa kwan. Na. Bunda. Wait lang. Kasalubong. Oh, si Bunda. Angat ha. Oh, okay. Diferensya ko dyan sa pugat o gaan. Kaya ang gaan, madara man yung segunda. So, sa'yo mo sa naman typing. Okay, diretso. Sira. Daun kamay, kena lagi doon. Ah. Ay, lalagay ko yung clutch. Ayaw, lalagay ko yung clutch para yung pa.
gamay mo clutch. Susunod lang. Ito. Kwarto no? Dahan. Ito yung gamay. Okay. Alam mo kakakaroon ka na ikuan. Matay mo karoon ba? Neutral. Ah. Enek brake. Enek brake. Tunay. Up. Ah. Down gamay, down. Ah. Dahan lang. Dahan lang. Hindi ko nagwang. Diretso. Ah, timing mo no? Sira. Indah. Indah. Sira. Dahan gamay. Buwan man to siya. May signal. Luyo sa tayo, no? Hindi, mabayad sa ka. Hindi naman siya. Katong, kuhan katong. Pag ka mga gagmay lang. Oo, gagmay na dito. Gagmay na siya. O baril.
given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.